Hello, hello, hello po muli sa inyo lahat. Mga momshies, popshies at mga anakshies out there. Ito po muli si Momshi G kasama si Momshi Jolly, ang aking momshi. Yan. At dahil dyan meron kaming belated Valentine's date. And so since hindi kasi siya pwedeng lumabas-labas masyado, alam mo na, lalo na sa mga crowded places. Ayan, meron na lang siyang tinext sa akin, yun na lang daw yung request niya for Valentine's. Ano yan? Ay, ano yan? Nato, kumain ka na, Okay, ano yung request mo? Fish fillet. Fish fillet. Ayan, ang taray. Meron siyang mga Fish pa-request. fillet na McDo. Oh. Kasi dati-rati, kapag nag-date kami nito, madalas kami dyan sa overlooking. Dalawa kami, o kaya kapag may extra time yung brother ko, nakakasama namin siya. Ayan, o kaya kakain kami sa labas together. Ayan, at dahil nga, yan ang request mo. Eto na! Tadaan! Ang fish belly mula sa McDo. At may dagdag pang apple pie. Pero akin na rin tong apple pie. Hindi kasi request niya to kaya sige go, push natin. Yan, tchadan! Oh, bongga yan ha. Syempre, pineapple juice, no ice, para na sa gano'n, mabilis naman ang iyong Okay, thank you. Tchadan! Okay, so bawal ang itlog, akin ang itlog, ha? Ay, ano ba yan? Nanguha ako, yun na lang yung yun na lang yung sa akin. Ayan. So, dahil hindi tayo nakapag-date ng Valentine's, actually, halos araw-araw naman parang Valentine's sa atin, di ba? So, Hindi na magkakanin, kumain na ako. wow. So, paano? Akin na to. Ito talaga yung sa akin, yung silog. Yung sinangag at saka itlog. Sa kanya yung main course. Ayan, sige, ito na lang sa'yo. Yan. Yan. So, i-slice din natin siya. Para mas bongga. So, ito yung sauce. Yung may sauce. Tapos, sarap to eh. Tikman mo. Sarap na. The apple pie from McDo. Really, masarap kaming ulam. Bigay na aming kapitbahay na si Ma'am si Marites. Yan bongga, may laman pa So yan ang titirahan ko. Speaking of Valentine's Day, ma, di ba syempre nag-date tayo noon every Valentine's Day nung walang pandemic. Sa inyo mga naaalala mong yung kinainan natin nung nag-Valentine's Day tayo? Yung doon sa taas sa Antipolo. Saan? Sa overlooking? Sa overlooking? Kasama natin si Aboy. Sa Old Spaghetti House. Saan pa? Doon sa doon sa supermarket. Saan? Sa Robinson, Antipolo. Ayan, sa Robinson. Punta kami ng Robinson, Antipolo. Kumain kami doon. Masarap din yung mga kainan doon. Hindi kami pwedeng kumain sa labas kasi mahirap na. Kaya ako, pag galing ako sa labas, I'll make sure diretso sa kubeta, hubad lahat ng suot, binababad ko kaagad yan sa
sa sabon, tsaka sa Sonrox yung aking mga damit. Yan, so yung aking slipper. Tapos dinidisinfect ko na yung mga bag na dala ko. Yan. Meron pa pala akong regalo sa'yo. Ano? Etong regalo na to, actually, hindi naman talaga galing sa akin to. Galing kay Brenda Mage. Oh, Yan. Mula sa Ayuda Babes. Para sa kanyang pelikulang Ayuda Babes, na showing na sa March 5. O, sabihin mo, manood kayo ng Ayuda Babes nila Brenda Mage. Showing na po yan sa March 5. Ayan. Dali, go. kayo ng ayuda, babe. Sa March 5, kasama si Brenda May. Yan! Taray! Oo, at dahil dyan may paayuda si Brenda sa'yo. Oy, ano? Tiyadin, may bigas. Oh, Ayan, jasmine rice yan ha. may bigas. Yes, at syempre pa, meron din mga sardinas Oh. mula sa King Cup. Ayan, maraming salamat po. Masarap yan. Diba? Masarap yan. Yeah, pwede ka nito, pero, ilang beses ka na pwede kumain ito? Pwede ako kahit isang beses sa isang linggo. Diba? Once a week. Actually, hanggat mare, Tapos, hindi. sa susunod na naman na linggo, Mm-mm. yung isa naman. Yes. Kasi ano naman this is good for the heart with omega-3. So, King Cup will do. Yan, the food. Healthy din naman siya, pero wag lang puro sardinas syempre. Diba? Iba pa rin pag Ay, Brenda! puro luto. Salamat! Yes, ayan. At meron din ganyan si Ma'am Marites. Yung Oh. nagbantay sa kanya ay binigyan din namin ng ganyan. Kaya maraming salamat, Brenda Thank Mage. you! Thank you. At hindi lang yan. Siya din, mula naman kay Ate Chris Rojas. Ah, Kay Ate Chris Rojas, isa din sa mga follower and friend ni Brenda. thank you! Sunkiss pistachios. And planters. Di ba? Dami ko na grocery. Actually, marami pa dun. Hindi ko lang nakuha lahat agad. Yan. Thank you so much. Ayan sa inyo mga mga paayuda. Mga pabaon. Thank you so much. Ayan. Nalungkot ka nung wala ako ng Valentine's? Wala, hindi. Okay lang. Makasama ako eh. Okay. Okay lang. Tsaka may promise ka eh. Magmamakdo tayo. Promise is a promise. Diba? And, ayun nga pala, Kaya tayo nagkaroon ng ganyan kasi, kaya ako nagkaroon ng pambili, kasi binigyan tayo ni Sir Wilbert Tolentino. Binigyan niya kami noon yung nasa Laguna kami. Kaya maraming salamat din to Sir Wilbert Tolentino. Thank you so much. Salamat po. Lahat kami ng social climber ay nabiyayaan. Kaya thank you po. Nagkaroon kami ng McDo. At syempre, may pambayad tayo dun sa natanggap mong sulat. Gawin natin everyday, Valentine's Day. Di ba? Ang ating buhay. Laging love nilang dahil February 14 or dahil February lang. Di ba? Araw-araw nating damhin yan. Di ba, Ma? Anong ginagawa mo? Sarap? Ayan, hanggang sa muli mga momshies, popshies, at mga anakshies. Maraming salamat po sa makikibanding sa aming dalawa ni Momshi Jolly. Ayan, for more videos. Ayan, and other vlogs pa po namin. Kasama ko ang iba ko pa magiging guest or makakasama sa aking vlog. You can visit my YouTube and Facebook account. Ayan, for my YouTube account, just type Momshi G. Ayan, at ang aking Facebook page na Althea Baba Boom. Maraming salamat po. Till next time. Flying kiss ka rin daw. Wow.